Paano mag-square ng 2-digit numbers? Kunin nating example ang 17. Step 1. Kunin ang squares ng bawat digit. 1 sa tens place, 10 squared equals 100. Plus, yung 7 sa ones place, 7 squared equals 49. So, 100 plus 49 equals 149. Step 2, kunin naman ang product ng number sa tens place at ng number sa ones place at i-multiply naman ito sa 2. So, 10 times 7 equals 70 times 2, 140. Step 3, i-add na natin yung nakuha nating number sa step 1 at yung number sa step 2. So, yung nakuha natin sa step 1 ay 149 plus yung number na nakuha natin sa step 2 which is 140. So, 149 plus 140 equals 289. Kaya, ang square ng 17 ay 289. Ayos ba? Isa pa, subok tayo. Second example natin is 99 squared. Step 1, kunin ulit ang squares ng bawat digit. 9 sa tens place, 90 squared equals 8,100. Plus 9 squared na equals 81. 8,100 plus 81 equals 8,181. Step 2, kunin naman natin ang product ng number sa tens place at ones place, then multiply it to 2. So, 90 times 9 equals 810 times 2, 1,620. Step 3, kunin na natin ang sum ng nakuha nating number sa step 1 at sa step 2. So, 8,181 plus 1,620 equals 9,810. So, 99 squared is equal to 9,801. Next example, find the square of 53. Step 1, kunin ulit natin yung squares ng bawat digits. 50 squared equals 2,500 plus 3 squared equals 9. So, 2,500 plus 9 equals 2,509. Step 2, kunin naman natin ang product ng digits sa tens place at sa ones place and then multiply it sa 2. So, 50 times 3 equals 150 times 2 equals 300. Step 3, i-add na natin yung number sa step 1 at yung number sa step 2. So, 2,509 plus 300 is equal to 2,809. So, ang square ng 53 is equal to 2,809.